kami ngayon. Magpapabakuna ako. Second dose. Iwan muna sila kay Jaja. Naantok pa kasi bagong gising. Maaga kami ngayon. 7 o'clock. Dapat nga 6 eh. Kaya lang. Siyempre, asikaso pa sa mga gamit nila. So guys, kita-kits na lang mamaya. Moments later. Guys, dito ako sa Watson's. Magbibili lang ako. Kumakait na ni. Nalilito ako kung anong bibilin ko. Anong bibilin ko? Hindi na ako tubig. Cute. Ulundo yun ito. Nagpabili ka. Ano po, pedicure? Teka lang. Tingnan ko. Yan. $75 later. Finally, nakapag-Watson's na rin ako. So, pakita ko sa inyo yung mga nabili ko sa Watson's. Ayan. Bumili ako ng lupa. Dalawa siya. Ayan. Tapos, itong anti-aging milk and salt syrup. Bumili din ako. Tapos, ito yung toothpaste. Bagong toothpaste ni Miggy. Miguel, toothpaste mo. Batman. And itong Band-Aid. Yan. Para kay Namigi to. Kasi lagi silang nasusugatan. And then, ito kay Daddy. Facial wash niya. And then, ito, pulbo nila Flynn. Kasi pag papawisan sila. Yun. Wait lang. Ulit ni Flynn eh. Yan. And then, nakabili na rin ako ng ayan, dental floss. Ang kulit ni Flynn eh. Wait lang guys Kasi yan. Ito guys, dental floss. Kasi nga lagi akong natitinga. Kailangan ko ng dental floss. Tapos, Mommy, teachers. Opo. Ito, vitamins. No chocolate, no stress tabs. chocolate. No chocolates. No. And then, ito yung aking deodorant, Nivea. Huwag yan na, lipstick yan. And, facial wash. Ito, yung facial foam na Garnier. Yan, bumili ako ng nail polish yan. And then, betadine. Yan, para sa sugat. Miggy, pag may sugat siya. Nakabili ako ng dalawang makeup. Na rin naman ako nag-makeup. Pero, luma na, expired na yung makeup ko. And, ito lang kasi yung sa Watson's Unitap ako bumili. Kulang-kulang yung nila doon. Kaya, ang meron nandun Careline Everbilena. Tapos, ito siya, Spotlight yung niya. Parang bagong brand to. Pero sabi, oo, Everbilena rin daw to. Wala kasi doong Maybelline eh. So, pakita ko sa iyo. Ano lang binili ko? Eyeliner. $2.95. Medyo may kamahalan nga siya. Dahil nga mahilig nga ako maglagay ng ganito, diba guys? And then, ito yung lipstick na ang cute na lalagyan nito guys. Ganyan siya. O, diba? Spotlight. Para siyang vape, no? Spotlight. And then, ganito yung itsura niya. Spotlight. Ayan. Ito nga. Ayan. So, ganyan kulay niya. Kakolor din siya nung Ito lang lagi yung mga shoe na binibili ko. Kakolor nung may bilin rin na binili ko. So, ayan lang guys yung nabili ko. Tapos, meron akong free. Ito guys, kasi bumili ako ng dalawa nito. Meron akong free sheet mask. Yan. Aqua Plus sheet mask. So, yun lang guys ang ating Watson's haul. Hindi ko rin nakita doon yung mga gusto kong bili na yung mga iba na brand. Kasi, kulang-kulang nga rin doon sa Watson's, Watson's Unitap. Balikpit na muna natin siya.
So, ito guys, napabili kami ng lemon, tsaka ng orange and grapes. Guys, nakabili rin ako ng KF94. Dun sa nadaanan namin. Kaya lang ano to, 60 pesos, 10 piraso. Pero mas mura to sa Shopee eh. Sa Shopee siguro 25 lang to. O 30 pesos. Maganda kasi yung KF94, diba guys? Maganda yung fit niya sa... Parang ganito siya guys, oh. Ayan, ito siya. KF94. Time check guys, 6 PM na. Si Miguel, gumawa ako ng lemon water. Kasi di ba binili namin kanina yung lemon yan. Para makaiwas sa mga sipon-sipon. Ano siya, pang detox na rin. Tapos, ang ulam namin ngayon ay chorizo na nasunog pa. And yan, kanin, kumukulo pa lang. The next day. Morning guys! Today is 9 o'clock. Tuesday na ngayon. Yan, maaga kami nagising today. So yan, ang breakfast namin ay egg, tapos tinapay and kape. Bakit ako sa inyo si Daddy, nag-aano na siya, tatanim na siya ng halaman sa labas. Siya. Parang may mga uod eh. Magdidilig ako. Ito yung itlog. Lagay natin sa halaman. Ito na yung halaman namin guys. Ilalabas ko na siya. Ganyan talaga yun eh. Ganyan yung nakita ko sa isang ganito. Pag pumulupot siya, tupad na yun. Tama na yung ganyan. Pag tumaas naman yan, lalapad naman yan. Okay na yan. Siyempre may Hindi daan. ko natatanggalin yung ipa. May daanan pa tayo. Ito ang ulam namin ngayon, yung tirang Shanghai, kaya lang ang problema ko. Nagdikit-dikit siya kasi nilagay ko sa freezer at nagkanda durog-durog siya, guys. Morning. Good morning. Umambon, tapos umaraw na naman. Sasampay ko na naman. Sinampay. Kumakain na ng Shanghai. Si Miguel. Migs! Isa pa. Ulit. Moments later. So guys, gabi na. Dito ako ngayon sa kwarto. And ngayon pa lang ako maliligo eh. So mag-exfoliate ako ng body. Ayan, gamitin na natin yung binili ko. And lalagay ko na dito yung mga pang namin. Medicine box. Yan. Eto, itatry daw. Hindi ko alam kung ilan to eh. Pero, itatry ni Peach daw to. Gusto niya daw itry ito. Ayan. Itatry mo ba to? Chi, itry mo na nga. Bakit? Itatry daw ni Chi yung face mask. Ang agaw pa ng face mask. Ay face mask tuloy. Ano yan? Sheet mask. Hilain mo. Malakit. Malakit siya. Siyempre sheet mask yan eh. Gusto mo yan eh. Madali na. Ang bango. Ang bango. Ang ganda mo yung bangs mo. And good night guys.
End na namin yung vlog namin ngayon. Tutulog na si Miggy. Mabay ka na. So guys, end ko na yung vlog. Matutulog na kami. Ayan na si Miggy. Natututbash. So, don't forget to like and subscribe. Bye.